Tututukan naman po ng Department of Trade and Industry, DTI Ilocos Sur, ang proteksyon ng mga senior citizens at persons with disabilities sa pamamagitan ng Salwad Sektoral for Senior Citizens and Persons with Disabilities na isinagawa bilang bahagi ng selebrasyon ng World Consumer Rights Day 2026. Layunin ng nasabing programa na palakasin pa ang kaalaman at proteksyon ng mga senior citizens at PWDs sa kanilang mga karapatan bilang consumer, tamang paggamit ng benepisyo at kaligtasan sa mga produktong kanilang binibili. Tinalakay sa nasabing aktibidad ang mga mahalagang paksa tulad ng consumer rights at responsibilities, product standards and safety, expanded Senior Citizens Act of 2010 at expanded benefits and privileges of persons with disabilities at special discounts para sa PWD at senior citizens sa pagbili ng mga basic necessities at prime commodities. Iginiit ng DTI Ilocos Sur ang kanilang patuloy na dedikasyon sa pagpapalakas ng consumer welfare at pagbibigay ng kaalaman sa mga mahihinang sektor upang makalahok sa merkado ng ligtas at may kumpiyansa. IFM News. IFM News. IFM News.